So, kung nakita na natin yan dati, di ba? So, isa-isay natin. Yung una, limit ng addition. So, sa limits ng addition, pwede natin paghiwalayin, pero basta same yung x kung saan siya mag-approach. Kung mapapansin nyo sa baba, ay dalawa, ito, yung dalawa to, ayan, yung x approaches a pares pa rin. So, ganun din kahit minus, so pwede natin paghiwalayin. Tapos, pagka meron naman tayong constant, so pag meron naman tayong constant, pwede lang naman natin siyang ilabas. So, pagka multiplication, pwede nating paghiwalayin. So, sa division naman, ito, napagsama natin sa dalawang fraction. So, paano ba i-evaluate yung limit? Kung mapapansin nyo, itong una is limit ng x plus 2 as x approaches 5. So, pwede natin paghiwalayin yung x plus 2, pero same dapat yung x. Pero para mas madali, pwede na natin i-direct na substitute yung 5. Although nasabi ko kanina na ang limit ay hindi ginagaranti na nag-equal sa 5. Nag-approach lang. Naintindihan niyo ba yung essence na gano'n? Narinig niyo ako? Yes, sir. Narinig ba? Rinig Ano po, po? sir. Rinig po. So, naintindihan niyo naman kung anong difference na hindi siya equal sa pag-approach lang. Nagagets niyo yan, yung point? Yan. So, pag nagdi-divide tayo by 0, although pag inequate natin ang isang bagay, nagiging undefined, di ba? Or infinity. Pero, sa pagka-undefined na nilalagay natin, either pwede natin i-consider siya as indeterminate form and determinate form. So, sa indeterminate is not existent or cannot be determined, but rather the properties of its limit are not valid. So, kadalasan nilalagay natin yung indeterminate as yung limit does not exist. So, sa mga ito yung example ng determinate. So, mapapansin niyo, pagpunta ng 1, wala siyang eksaktong napupuntahan na point, kundi napupunta into infinity, pataas. So, kung i-ano niya, pataas yan ng pataas hanggang sa infinity. So, pag nag-approach ka sa 1, yung limit mo mag-approach sa infinity. So, for the determinate forms, determinate is defined as something with a precise or exact form or limit. Something that can only grow to a certain limit is an example of something that would be described as growing to a determinate limit. So yan. Kung sa nakita niyo yung equation, x squared plus 3x minus 4 over x minus 1, yung x hindi ka pwedeng mag-equal sa 1. Kasi pag in-equal mo sa 1, yung x mo, infinity. Di ba? Makakuha tayo ng over 0. So kung ginagraph natin siya as merong open circle. That means hindi siya pwedeng mag-equal sa 1. So ayun. Pero dahil meron tayong sinasabing limit na i-approach lang natin sa 1,
hindi necessary na i-equal. So habang ina-approach natin sa 1 yung x, yung y natin mag-a-approach din sa 5. Di ba? So approach lang naman sa no, hindi naman sa ginawang equal kasi pag ginawa natin equal, hindi pwede. Kaya nga bilog yung nilagay natin sa graph. So hindi mo siya pwedeng gawing equal pero pwede mo siyang gawing limit na i-approach mo lang. Kumbaga theoretically, if x will approach to 1, sa example na to, then yung y mo mag-a-approach din sa 5. Pero kung x equals 1, yung y mo magiging infinity. Diba? Kasi kung i-equate mo, kaya natin ginagamit ang limit. So, para makita nyo, ang pinagkaiba sa pag-indeterminate sa determinate, ay, typo. Yung sa baba, determinate. So, sa indeterminate, makikita pagka inano nyo, kagaya nito, in-equate nyo kaagad, ito yung una, yung x, ginawa nyong 1, makakakuha ka ng 1 squared plus 3 times 1 minus 4 is 0 over 0. So pag may 0 over 0, pwedeng indeterminate, pwedeng determinate. Pero pag infinity over infinity, that's 0 times infinity, 0 minus infinity, 0 raised to 0, infinity raised to 0, saka 1 over infinity, lahat yon indeterminate. Kung 0 over 0, pwedeng determinate, pwedeng indeterminate. So if we directly equate the x on a rational function and our outcome has a denominator of 0, then it became automatically undefined. But if we limit the function and only approach a denominator to 0, then we can assume its destination. So hindi natin pwedeng i-equate, di ba? Kasi magiging over 0. Kaya ginagawa natin is approach lang. Kaya meron tayong limit. So paano ba mag-evaluate ng limit ng mga determinate forms? So meron tayong factoring, L'Hopital's, saka tabular. So pagka naging 0 over 0 lang natin pwede itong gamitin. Kasi pagka nagkaroon tayo ng constant over 0, infinity over infinity, mga indeterminate, hindi na natin sa pwedeng gamitin. So sa factoring, so imbis na i-equate agad natin yung 3 squared minus 9 over 3 minus 3 is 0 over 0, pwede natin i-factor if nakalimit. So factor natin yung x squared minus 9 is equal to x plus 3 times x minus 3 all over yung natitirang x minus 3. So cancel natin yung x minus 3, ang matitira is x plus 3. So ngayon, pag na-factor na natin, pwede na natin ilagay yung 3. 3 plus 3 is 6. So ibig sabihin, pagka nakalimit yan, limit of x squared minus 9 all over x minus 3 as x approaches 3 equals 6. But kung ilalagay natin na x squared minus 9 over x minus 3, tapos ang ilalagay natin x equals 3, so hindi yun pwedeng maging 6. Kasi ginawa mo x equals 3. Naintindihan? O masyadong mabilis? Naintindihan po ba? Paki-message naman po ako kung naintindihan or hindi. Baka ako lang nagsasalita mag-isa. Okay, thank you. So, L'Hopital's naman. So, siguro alam naman natin kung paano mag-derive. So, ang L'Hopital's ginagamit na ng derivatives.
So, syempre, di tayo pwede agad-agad na mag-L'Hopital kung di naman natin na-determine kung 0/0. So, dito, limit of x cubed minus 4x minus 15 all over the quantity x cubed plus x squared minus 6x minus 18. So, kung una natin i-check, yung x natin, lalagay natin, gagawin natin 3. So, pag nag 0/0 yan, pwede na natin i-apply yung L'Hopital's rule. So, L'Hopital's rule, ang gagawin natin is i-derive yung taas over derivative nung nasa baba. Hindi tayo pwede mag-derive ng isang buo ng derivative ng baba at ilalim. Kailangan magkahiwalay yung taas sa kanyang ilalim. So, kung mapapansin nyo, itong x cube, yung pangatlong linya, naging 3x squared kasi dinerive na natin yung taas. Taas lang, hindi kasama yung baba. Kasi kung i-derive natin yan parehas, gagamit pa tayo ng quotient rule. So, derivative ng x cubed minus 4x minus 15 is 3x squared minus 4 all over derivative ng x cubed plus x squared minus 6x minus 18 is equal to 3x squared plus 2x minus 6. So, pagtapos natin i-derive, pwede na nating ilagay yung 3. Pagka nag 0/0 yan, may mga case na ganun, so pwede mo pa ding applyan ng L'Hopital's rule. Pero pag yan nag-constant over 0, ibig sabihin, it does not exist na yung limit mo. So ulitin ko pagka nag-L'Hopital's rule ka at in-equate mo na yung 3, pero dito hindi naman. So basta pag in-equate mo na yung 3 at ang lumabas is constant over 0, ibig sabihin limit does not exist. Pero dito, so 3x squared minus 4 na yung lumabas. So gagawin natin, palitan lang natin yung x ng 3. So 3 times 3 squared minus 4 all over 3 times 3 squared plus 2 times 3 minus 6 equals 23 over 2. So ngayon, meron na tayong nakuhang limit. So next is yung tabula, gagawa lang tayo ng table. So limit of e raised to 2x minus 1 all over x. So ngayon, ang gagawin natin, i-assume natin yung values ng x. Basta mag-a-approach doon sa 0. So, ito kung mapapansin niyo sa table, so dalawang table yan. Yung una is yung negative 0.1, negative 0.01, and negative 0.001. So, dire-diretso yan, mag-a-approach yan into 0. Di ba? 0.0001, palit ng palit, papuntang 0. So, kung iaano sa number line, from left, papuntang right sa 0. So, yung baba naman, so 0, 0.001, 0.01, 0.1. So, ito, kung iaano nyo yung from right to left na 0.1, 0.001, 0.001, papunta rin sa 0. So, pa-approach siya ng 0. So, kasi pagka in-input nyo sa calcu, yung x na 0.1, hindi siya magiging math error. Pero pag nilagay nyo ng 0, magma-math error. So pagka nilagay natin ang x natin dito sa e raised to 2x minus 1 over x na 0.1, yung negative 0.1, ang kakalabasan niya is 1.813. So pag nalagay din naman natin yung negative 0.01 sa x, nito na e raised to 2x minus 1 over x, 1.98. So pwede natin isa-isahin, titignan natin kung saan mag-a-approach yung function. So mapapansin nyo, nag-a-approach siya papuntang 2. So ganun din yung sa baba, from 0.1, 2.214, 0.01, naging 2.020, 0.001, naging 2.002. So pag nag-a-approach siya sa 0, yung function mag-a-approach, siyempre sa 2. Yan. So,
So ito, mas madali itong gamitin para malaman mo yung exact value kaagad. Hindi mo na kailangan mag-L'Hopital's rule, hindi mo na kailangan mag-factoring, ang kailangan mo lang is calculator. So hindi mo na kailangan pag-isipan pa kung ano ilalagay mo, pwede mo nang diretso sa calculus at i-input mo lang kung yung values ng x. Basta pinaka-malapit sa 0. So, mas malapit, mas maraming 0.00001, mas eksakto sa 2. So, sa tuwing makakakita kayo ng limit, tapos nag-math error, pwede nyo i-approach lang yung x. So, hindi nyo i-exactong yung x. Kunyari, x equals 1. Ang gagawin mo pag x equals 1, ang ilalagay mo sa x is 1.99999. Pag yun yung ginawa mo, hindi na siya magma-math error, makakakita ka pa ng value na na-approach din doon. Yan. So, sa pag-assume, so always assume values that almost approaches your desired values. So, pagka ang x mo, kunyari, approaches 3, 2.99999. So, kayong bahala kung anong gagamitin nyo, 0.001, or yung from right or from left. Pero mas maganda kasi kung mag-approach ka sa parehas. So, always approach on both sides para malalaman mo na doon talaga tatama. Doon talaga mag-i-equal yung function. Naintindihan? Yes, sir. So, sa mga infinity, pag nakita kayo, kasi meron di ba mga limit as x approaches infinity, so pwede nyo lagyan ng 9. 9999999, kahit gaano karami. Siyempre, pagka nag-error, bawasan nyo lang ng bawasan. Para hindi na kayo mag-ano pa ng L'Hopital's or ng factoring. So, assume nyo lang yung values ng x basta mag-a-approach doon sa kinakailangan mo. So, ngayon, punta na tayo sa derivative. Siyempre, masyadong mahirap yan at madami kasi meron namang shortcut, di ba? Pero dito, kung mapapansin nyo, yung derivative ay simpleng change in y over change in x. Ito, yung slope na yan. Ayan. So, di ba, nakita niyo m, function ng x plus delta x minus function ng x. So, yung function ng x plus delta x, yun yung change in y. Tapos, yung change in x, yun nasa ilalim. So, slope lang ang derivative. Kaso sa derivative, kinakailangan yung change in x mo mag-approach sa 0. So, bakit mo natin i-approach sa 0? Bakit natin gagawin 0 to? Kasi itong 2 points natin, pag pinaliit mo ng pinaliit, yung delta x, so yung slope mo, magiging isang point na lang. Wala kang drawing. Nagigets nyo ba? Na kunyari, di ba, dalawang point yan. Pag pinalit mo yung delta x, syempre, lalapit yung point doon sa isa. So, palapit ng palapit, palit ng palit yung delta x, palapit ng palapit siya sa isang point. So, pag lumilit yung delta x, lalapit itong kabilang point papuntang x. So, magkakaroon lang tayo ng isang point. So, ang tawag doon is yung tangent line. So, pag dalawa kasi, di ba, meron tayong tangent line and second line. Yung second line is yung line na pagka drawing ka ng line, mag-intersect siya in 2 points. Ang tangent line, mag-intersect lang siya in 1 point. So, dahil nag-intersect lang siya in 1 point, at ang slope naman natin, change in y over change in x, pwedeng gawin natin change in distance over change in time. So pagka ginawa natin 1 point lang yung slope na yun, ibig sabihin instantaneous. Pagka 2 point, ang ibig sabihin naman nun ay average.
So, dalawa lang yun, either instantaneous or average. So, pagka tangent line, yun yung instantaneous. So, meron tayong formulas ng derivatives. So, napakadami niyan. Napakahirap. So, ngayon, ang plano ko is isa-isahin natin yan sa Tuesday. Ngayon, ang gagawin natin is paano tayo magde-derive gamit ng calculator sa multiple choice question. So, kunyari, meron tayong tanong. Wait lang. Wait lang po. Hindi, Shopee. Ano yung tanong? Ha? Wala. Wait lang po. Nabilo ko na.
Wait. Wala talaga. Wait lang po. Break muna tayo. Kung mapapansin niya, ayaw mag-load. Ay, ewan ko bakit nasisira. So after doon, di talaga nagpapakita. So balik muna tayo ng 3:15. Ayusin ko lang. Saglit lang po.
Yan. Pwede na kayong calculate dyan. Pwede lang calculate. So, alam niyo naman siguro, nakikita niyo naman siguro yung function na derivative sa calculators ninyo, no? So, sa calculator kasi, so, pipili mong calculator, dapat yung may derivative para hindi ka na masyadong magkakabisado ng formula. So, meron doon derivative, so ilalagay nyo lang ito mismong tanong. So, pero ang gagawin nyo, yung z, syempre, i-assume natin as x. So, i-input nyo lang derivative sa itong 6 over square root ng z cube plus ganon. So, i-input nyo sa calcu. At yung x, mag-a-assume tayo ng value ng x. So, unang step, magagawin mo, assume ka ng value ng x. Pero ang assumption, huwag ka maglalagay ng 0 or 1. So, pwedeng 2 and above. Bakit bawal ang 0 and 1? Kasi kung mapapansin nyo, ang x squared ay hindi naman equal sa x cube. Pero ang 1 squared equal sa 1 cube. 0 squared equal sa 0 cube. So, baka magkaroon ka pa ng error kapag ang i-assume mo value ng x ay 2. So, ngayon, so step 2, lagay mo yung derivative nitong 6 over square root ng z cube sa calculator mo, then assume ka ng variable na, ng value ng variable na x. So after nun, so magkakaroon ka ng, mag-equal mo, di ba? So milalabas ka ng exact value. So ngayon, itatabi mo muna yan. Ang gagawin mo, sa multiple choices na yon, so madaming choices, ilalagay mo yung inassume mong value ng x. So each choices dapat ilalagay mo. So kung sino doon yung nag-equal sa derivative mo, saka yung multiple choice na ilagay mo ng value, yun yung tamang sagot. Naintindihan? So gagawin nyo lang derivative. So dapat itong z, gawin natin x kasi ibang variable para tayo malito. So derivative, makikita nyo yan sa calculator, yung derivative. Tapos meron doon x equal. So assume ka ng values ng x. So mag-assume ka lang ng values ng x. Then next, it's lahat sa choices, papalitan mo yung inassume mong value ng x. So kung saan yung nag-equal, yun na yung tamang sagot. So di mo na kailangan pa mag-derive ng isa-isa or hanapin kung anong rule yung gagamitin mo. So ang gagawin mo lang, ikakalki mo na lang. Kaso may mga, siyempre may mga worded problems na hindi naman basta-basta na nakakalki. So mga examples ng worded problems sa differential calculus, yung tangent line, rate of change, and maximum minima. So ano ba yung tangent line? Kagaya na sinabi ko kanina, yung tangent line ay yung line na kung saan dumikit sa graph mo at a single point. So ito lang. Ito yung graph mo. Ito ngayon yung equation ng graph. So ito yung tangent line. Ito yung equation ng tangent line. Ito yung point of tangency. So ano ba ang meron dito sa derivative? Ngayon, pag dinerive mo ito, at sinubstitute mo yung 7, which is yung x lang So sa pagka-derive mo, substitute mo yung 7, ang lalabas doon ay yung slope, which is yung 3. Tama? Di ba slope natin dito, y equals mx plus b, ang slope ng line mo ay 3. So gagawin lang natin, ide-derive natin yung mismong graph, substitute natin yung 7, which is yung x, tapos ang lalabas doon ay 3. Kung itatry nyo yun,
Pwede nyo lang i-calculate agad yun, di ba? May derivative naman sa calcu, ang x mo gagawin mong 7, automatic lalabas doon 3. Ngayon, paano nga ba kukunin yung 9? Yung 9, makukuha mo lang yan pag yung 7, sinubstitute mo dito sa x. So, automatic yan, lalabas yan dito. Kasi siyempre, sa isang graph, kung ano yung x, may corresponding value ng y. So, pag pinapanganap naman tayo ng, tawag dito, itong equation ng tangent line, yung mismo equation ng line, so y equals mx plus b, hanapin lang natin, kasi meron tayong m, ang wala lang natin is yung b. Diba? So, meron tayong m, wala lang tayong b. Ngayon, ang gagawin natin, yung y and x, ito yan, 9 and 7. So, lalagay mo yung 9 doon, lagay mo yung 7 doon. So, nakuha nating 3 gamit yung derivative. Then, ihanapin natin ngayon yung b. So, lalabas na b natin doon is yung negative 12. So, kaya makakuha tayo ng equation ng tangent line na y equals 3x minus 12. So, dito, what is the slope of the tangent line at x equals 2? Kung ang ating equation is y equals 3x cubed plus 4x squared minus 5. So, para lang hanapin ang slope, well, slope lang, ginagawa lang natin nun ay i-derive yung mismong equation. So, pag na-derive na yung mismong equation, isa-substitute lang natin yung x. So, derive natin 3x cubed plus 4x squared minus 5, derivative nito. Yung 3, mumultiply natin dun sa 3. So, 9x squared plus 8x. Substitute natin yung 2. So, ang lalabas sa sagot ay 52. Or pwede natin i-diretso agad sa calculator yung derivative doon. So, derivative lang. Itong ilalagay mo. Ang ilalagay, huwag nyo kakalimutan ng meron doong variable na x, ha? So, x lang ilalagay nyo palagi doon. Di ba meron naman doon mga variables na a, b, c, d, e, f, g, x, and y. So, x lang lalagay nyo doon. So, 3 times yung x na variable dun sa calculus. Then, ilalagay mo yung exponent. So, plus 4 times yung x na variable sa calculus. Then, 2 minus 5. Tapos, meron nakalagay dun sa baba, x equals blank. Ang lalagay mo doon, 2. Pag in-equal mo, lalabas na yun yung sagot na 52. So, kung gusto nyo i-try sa calculus, pwede nyo gawin. Ngayon, ano naman natin ngayon is yung rate of change. So, rate of change is the rate that describes how one quantity changes in relation to another quantity. So, kung x natin, lagi x yung nagiging independent variable, y equals function ng x, and y is the dependent variable kasi siya yung laging naka-isolate. So, nakadepende siya sa kung anong value ng x. So, the rate of change is change in y over change in x. Pero sa rate of change, lagi tayo nakakita doon ng changes with respect to time. Kagaya ng flow rate, mga volume flow rate, lagi yun with respect to time. So, ang volume flow rate is cubic meter per second. Ang mass flow rate, so mass yun, kilogram per second. Ang meter per second, which is yung velocity, rate din ang tawag doon, with respect to time. So, rate of change. So, ang rate of change natin ay, baliktad to, change in y over change in x, sa ano din, slope din. Di ba? Kung makikita niya slope din. So, kung ano to, 2 point, ang tawag doon, average rate of change. Kasi kinuha mo lang yung average sa 2 point. Pero, kung gagawin mo, is yung isang point, yung delta x, i-approach mo sa 0, ngayon kagaya na pinakita natin kanina sa tangent line, na nag-approach lang para maging tangent at a single point, yun ay instantaneous rate of change.
yun na yung derivative. So pagka average rate of change kasi meron kang 2 points, sa instantaneous meron kang 1 point. So sa instantaneous, nandun yung 2 points na makaka-create ng second line at yung instantaneous makaka-create ng tangent line. So pagka average rate of change ng dalawa, so pagka gagawin natin instantaneous, ito, i-approach natin sa 0. Kaya magiging derivative. So yan, ito yung ating graph. So from A to B, change in Y over change in X, pero meron tayong 2 points, which is yung point A and point B. So yun ay average rate of change. Pero kung pinalit natin ng pinalit, itong distance from A to B, which is yung delta X, hanggang mag-approach siya sa sobrang liit na lang, so yung delta X mo magiging 0, ang tawag na doon yung instantaneous state of change. So, syempre, madali lang naman isipin, pero pag lumabas na sa example, sa mga worded problem, doon ang magiging mahirap. So, the radius of a particular circle increases at 1 millimeter each second. So, yun, meron ka agad binigay na rate of change. So, 1 millimeter each second, ibig sabihin, meron kang rate ng change ng diameter per second. So, dr over dt. Ito. So, meron ka ng given na dr over dt. So, as a result, its area changes. So, syempre, pagka nag-i-increase yung radius mo with respect to time, mag-increase din yung area. Kaso, ang tinatanong niya, how fast is its area changing when its radius is 20 millimeter? So, habang lumalaki yan, bumibilis din yung paglaki ng area. So, bakit ba bumibilis? Kasi syempre, kung makikita niyo yung pizza, mas malaki yung mahaba yung radius. So, mas great. So, ibig sabihin yung area nun, habang tumadami yung radius, mas bumibilis yung paglaki ng area. So, we first need a relation between A and R. Siyempre kasi, meron tayong given na dr over dt, yung radius sa time, at ang hinahanap natin yung area, yung rate of change ng area. So ang kailangan nating hanapin na relationship ay yung A and R. At meron naman yon na formula ng area ng circle. So formula ng area ng circle, A equals pi r squared. So meron ka na agad, hindi ka na maghahanap pa ng ibang way para maghanap ng relationship ng equation. So write an equation that is quantities of interest. To develop the equation, you will probably use simple geometric facts. So wag ka agad mag-substitute ha. Hindi ibig sabihin na hinahanap natin 20 millimeters, ilalagay mo na dito yung 20 millimeters. Kasi pag nalagay mo yung 20 millimeters sa R, nakakakuha ka lang ng area. So hindi naman yan yung hinahanap natin. Ang hinahanap natin, how fast. So ang gagawin natin, i-derive natin. So, i-derive lang natin to. Pero ang pag-derive natin, ang kinakalituhan ng mga estudyante pag nagde-derive, pag dinerive mo daw yung R, magiging 2 pi R. Tapos derivative ng A, hindi na nila alam baka ginagawa na nilang 1. So doon na nagkakalituhan. Siyempre, pag nagde-derive ka, kinakailangan una mong alamin kung with respect saan. Kung with respect sa R to, ang makakakuha ka niyan, dA over dr. dA, ang galing ka. Bakit dA over dr?
Kasi with respect sa radius, di ba? So, ibig sabihin, pagka dr to, lahat ng derivative ng r sa kabila, magiging 1. So, mangyayari dito, equal, hmm, hmm, wala, cellphone pa. 2 pi r, di ba? Kasi with respect siya sa r. Pero kung gagawin mo naman, na with respect sa a, baliktad. Yung derivative ng a, yung magiging 1. Naintindihan niyo ba yung ganong, yung tinutukoy ko? So para di tayo malito, kasi ang hinahanap naman natin dito ay with respect sa time, kasi nga rate of change. So i-derive natin with respect to time. So i-derive natin ito parehas with respect sa time. So derivative ng a with respect sa time is siyempre dA over dt. So makakakuha ka na ngayon doon ng increase ng area. Tapos sa kabila naman, i-derive natin yung kabila, pi r squared. So with respect sa time. So hindi mo gagawing 1 yung dr. So equal 2 pi r, kulang sa ano, d r. So hindi mo gagawing 1 na kasi 'di ba parang sa chain rule na i-derive mo muna tong r squared. So bababa mo doon, tapos derivative ng r. Ito. So yung derivative ng r hindi mo gagawing 1 kasi ikaw ay naglalagay na with respect sa time. Kung with respect to sa r, itong denominator with respect sa r, makakancel yan. Doon siya magiging 1, yung derivative ng r. So meron na tayo ngayon. Pares natin kinuha. dA over dt. Tama. So ito kasi dinerive natin yung a with respect sa time. Ngayon itong dinerive natin kabila, dr with respect sa time. So meron ka dito, dA over dt na how fast area changing. So ito yung rate of change ng area. Ngayon ito yung dr over dt, yung rate of change ng radius. So saka na natin pwedeng ilagay yung 20 millimeters. So lalagay lang natin dito sa r. So 2 pi times r times 1. So 2 times pi times 20 is 40 pi millimeter square per minute. Di ba? So kung da-dimensional analysis natin, ang units ng r is millimeters, kasi 20 millimeters. Ang unit ng dr over dt is 1 millimeter per second. So 20 times 2 is 40 pi. 40 times pi millimeter square per second. So naintindihan mo yung rate of change?
Kung masyado o naguluhan lang. Nandiyan pa po ba kayo? Naintindihan nyo ba? Sure ah? So, ganun lang. Pagka i-apply natin yung rate of change, kinakailangan lang natin siyempre alamin with respect sa so with respect sa time. So, with respect sa time, so di ka pwedeng agad magka-cancel nung derivatives ng variable. So, ngayon punta na tayo sa maximum minima. Balik tayo sa sinasabi ko kanina na ang derivatives ay slope ng tangent line. So, kung ang slope ng tangent line ganito, so positive, itong kabila, pag ganon, negative, tapos pag ganyan, 0. So ngayon, pag ang dy over dx natin, ginawa nating 0, so ang 0 ay horizontal line. So wala ka namang tangent line na nagpupunta dito. Kasi magka-cross ka ng 2 points. So kinakailangan, ang pagka inassume mo na 0 yung tangent line, automatic yun, nasa highest peak or lowest peak. Kaya natin inalagay na dy over dx is 0. So, ayan o, example, y equals x squared plus 3x plus 2. So, de-derive natin dy over dx equals 2x plus 3. Ngayon, itong dy over dx, para ito nung ano na to, equation na to ng mga slope ng tangent line. Kung naglagay ka ng value ng x, makakuha ka ng slope. So, any slope. Any values ng x, any slope. Ngayon, kung ang maximum minima gagawin natin, itong dy over dx, gagawin natin 0. So, gagawin natin yung slope natin 0 kasi kailangan natin na slope na horizontal line. So, 0 equals to x plus 3. So, mahahanap na natin yung x. So, lipat lang natin yung 3. Magiging negative 3 over 2 equals negative 1/5. So, pag sinubstitute natin yung x, itong x kasi na to, ibig sabihin yan, siyempre, ito, hindi siya yung highest peak. Ayan. So, yung x na makukuha mo dito. So, kung ang kinakailangan mo is yung maximum or yung minimum, ang hahanapin mo ay yung y. So, substitute mo lang yung negative 1.5 sa x para makuha mo yung value ng y. So, ngayon, ang coordinate mo is negative 1.5 plus 0.25, x and y. So, dito, titignan natin dito para makita natin. So, ang ating graph is x cubed minus 3x squared plus 1. So, unang step na gagawin natin, pagka kumukuha tayo ng maximum point and minimum point, i-derive muna tayo. So, derivative nito. So, 3x squared minus 6x. Diba? So, x cubed, derivative ng 3x squared, minus 3x squared, derivative negative 6x. So, meron ka na dito ngayon. Ang gagawin mo, itong f prime x, yung dinerive mo, or f prime x or dy over dx, or y prime, gagawin nating 0. Ito. So, hanapin na lang natin kung ano yung value ng x. So, ngayon, pagka inano mo itong kabila, x equals 0, itong sa kabila, x equals 2. So, meron ka ng dalawang value ng x. So, ito ngayon yan. Ito ang 0, saka yung 2. So, kagaya na sinabi ko kanina, yung hinahanap lang naman natin ay yung position ng x. Kung pinapahanap sa yung maximum point or minimum point, hahanapin mo ngayon itong y. So, makikuha mo yun dito.
Tapos meron, ito yun. Ito pala yun. Ay, hindi, checking yan. Wala pala akong nilagay. So yan, basta para mahanap mo lang yung x and y, ay yung highest or minimum point, talagay mo siya dito. Tapos, hindi ko na isulat yung second derivative test. Kasi di ba meron tayo pagka dinerive natin, depende dito. Nakikita natin yan, di ba? Ayan ay degree. Pag dinerive natin yan, buwasan ng isa, magiging 2. Pagka ang exponent, depende sa exponent, mo makikita yung value ng x. Pag exponent nitong highest degree mo is 2, ibig sabihin ng x mo dalawa. Pag ang exponent ng highest degree mo 3, tatlo din yung x mo. So, pag ang mapapansin natin kung sa graph, mula sa graph, kung ang highest exponent mo 4, ang critical points mo, siyempre magiging tatlo. Kasi i-derive mo muna. So, makakuha ka ng x cube. Tapos yung x cube, dahil cube yun, ibig sabihin pagka cube, meron kang tatlong critical points. So, para malaman mo kung maximum or minimum, kukunin mo lang yung second derivative test. Ibig sabihin, itong first derivative mo, i-derive mo lang. So, second derivative, 3x squared minus 6x magiging 6x minus 6. Tapos, meron kang 6x minus 6. Ilalagay mo lang itong x. So, sa second derivative test mo, so meron ka ng 6x minus 6. Ngayon, lalagay mo itong 0 and 2. Kung nalagay mo yung 0 dito, 6 times 0 minus 6 is negative 6. Pag nalagay mo itong 2, 6 times 2 minus 6, 12 minus 6 is 6. So kapag ka negative, medyo makakalito, yun yung maximum point. So maximum point kapag negative. Pag positive, minimum. So tingnan natin kung tama, yung x na 2 ay nandito. Yung x na 0 ay nandito. So itong negative 6 na second derivative test natin, na ang 0 yung ginalagay natin doon, ay maximum. Pag nalagay mo yung 2, dahil 2 yung nilagay mo doon, naging positive 6, so minimum. So ito ngayon sa pinakababa. So kung tatanungin niya ko bakit ito dire-diretso pa naman to, ibig sabihin meron pang higher value. Siyempre, yung maximum point niyan, nasa infinity. Pati yung minimum point nito, mapupunta siya sa infinity. So, dapat hindi kayo malito dahil sinabi na ito pupunta sa maximum point naman na infinity. So, syempre, depende sa hinahanap na tanong. May question? Meron po ba kayong tanong? Save na ko to.
Yes. So, pag nag-second derivative test tayo, pag nag-negative, automatic yon maximum point. Palagi yun. Sa second derivative, ayun yung second derivative test natin. Sa tuwing nag-second derivative tayo, nilagay natin yung value na nakuha nating x. Pag nag-negative, maximum point. Pag nag-positive, minimum point. Pag nag-zero yun, ibig sabihin kasi ang kinawanan natin ng maximum and minimum point ay line. Kasi kunyari, y equals mx plus b, first derivative nun, dy over dx equals m, second derivative nun is 0. Yung iba, walang tanong. Iba wala na yung iba. Di pa naman kayo pagod. Punta tayong integ. Masyado lang madami, kaya gusto nyo practice na lang muna yung mga sige, good. So, integral calculus na tayo. So, integral calculus, kabaligtaran lang ng differential calculus. So, integral calculus, branch of calculus concerned with the theory and applications of integrals. So, while differential calculus focuses on rates of changes, such as slopes of tangent lines and velocities, kagaya ng kanina nga. Integral calculus deals with the total size or value such as length, areas, and volume. So, summary, isa-isa, yan yung integral. So, ang mahalaga dito, ulit yung power rule. So, yung pinaka-basic na power rule. So, n plus 1 over n plus 1. So, lalagay tayo ng plus c. So, kung square root yung lalagay mo, magiging fraction sa, pwede mong gawing fraction. X raised as m root of x raised to n, nagiging n over m. Tapos, pwede mo nang ilagay yung plus 1 pag mag-integrate. So, integral ng e raised to x, derivative ng e raised to x, e raised to x lang. So, integral ng e raised to x ay e raised to x pa din. So, magvavary lang yan kapag meron kang coefficient ng x. So, ito, mga basic formulas lang. So, hanap tayo. Ito, isang example. 4x squared minus 2x. So, pag nag-integrate tayo, siyempre, una natin titignan kung ang parenthesis ba na to ay merong exponent or merong radical. Pero dahil wala, as is, ganyan lang siya, pwede natin siyang integrate na iwahiwalay. So, integral ng 4x squared. So, basic na nilalabas natin yung 4. Pati yung 2 kasi nilalabas palagi yung constant. Tapos x squared, 2 plus 1 over 2 plus 1 kaya naging cube. So, ang exponent ng x palagi is 1 or any variable. Ang exponent lahat ng variable ay 1 kung walang nakalagay. So, 1 plus 1 is 2 over 2. Then simplify, 4x cubed minus 3, 4x cubed over 3 minus, cancel natin yung 2 dito, x squared plus c. So, pwede rin natin ilabas yung x squared. So, depende sa makikita natin sa hinahanap na tanong ay nasagot. Kasi siyempre sa board exam naman, either pag ito yung pinakita or ito, siyempre dapat hindi tayo malito na alam naman natin na pwedeng pwedeng ito yung maging sagot or pwedeng yan. So, isa pang example. So, iwahiwalay lang natin ulit.
So, integral ng 4x cube, 8x, saka 7. Tapos labas natin yung constant, pati itong 7. So, integral ng dx ay x. Integral ng x, dx is x squared over 2. Ito, 3 plus 1. Cancel yung 4. 8 over 2 is 4. 7x. So, ito yung sagot. So, pwede mo rin labas yung x or bahala kung ano yung desired answer. So, isa sa mapapahirapan sa intake, siyempre meron tayo kasing use substitution. Kanina wala tayong exponent, kaya pwede na natin iwahiwalayin basta-basta. Ngayon, meron kang exponent, pero kung exponent mo kagaya na itong 2 at hindi mo alam paano mag-use substitution, pwede mo naman yan i-expand. Kasi parehas lang yan ang lalabas dito. Pag to in-expand mo, yun din naman. Kaso, ang problema, kung ano nga yung hinihinging exacto nasa choices. So, kung use substitution ang itatry natin, so gagawin natin, mag-assume lang tayo kung alin yung isa-substitute natin dito. In this case, ang palagi natin sinasubstitute ay yung laging nasa loob ng exponent. Hindi natin sinasama yung labas na exponent na 2, kundi yung nasa loob lang. So, let u equate natin sa x plus 1. So, therefore, pag dinerive natin itong derivative ng u o derivative ng x, kagaya na sinabi ko na sa wala naman kasi siyang with respect to kahit saan, kaya ang derivative ng x ay dx. Ang derivative ng u ay du. So, after mong makuha itong pagletting, so, integral ng itong x plus 1 ginawa mong u squared. So, dx daw ay equal sa du. So, integrate lang natin yung u squared, magiging u cube over 3. Then, yung u, kinakailangan ng final answer, hindi ka mag-express sa ibang variable, kundi yung original variable na tanong, which is yung x. Kaya ibabalik natin sa x plus 1. So, isa pa, u substitution. So, dito, meron kang nakahiwalay na dalawa. So, kung kaya nyo namang i-expand yung raised to 4 binomial expansion, paano integrate, pwede naman, pero siyempre mas mahirap yun. Ang hirap mag solution kasi wala namang ibibigay na separate na papel. Kaya pwede natin gawin dito ay use substitution x cube minus 4. So bakit x cube minus 4? Pwede naman yung 5x squared eh. Sa totoo lang, pwede yun. Kaso ang problema, kung may mapapala kang sasagot. Kasi either way, kahit saan ka maghanap, okay lang. Basta makakapag-simplify ka. So, gagawin natin x cube minus 4, u equals x cube minus 4. So, yun yung nilet natin as u natin, yung x cube minus 4. So, derive du. So, derivative nito, 3x squared dx. So, substitute na natin. So, yung ating 5x squared. So, pwede tayo ang substitute natin dyan, gawin natin ay ito munang x cube minus 4. So, integral ng 5x squared. So, substitute natin yung ito, u raised to 4. Then ito, hindi ko na makita. Ano ulit yun? 3x squared dx. Di ba? So, meron ka dong cu equals 3x squared dx. Eh, ang kailangan mo ay dx. So, ibig sabihin, dx equals du equals over 3x
squared. Ngayon, itong dx na to, ito yung natitira pa, di ba? Meron kang 5x squared, nilagay mo dito. Itong u mo, nilagay mo dito. So, raised to 4, mananatili. Itong dx mo equal sa du over 3x squared. So, kaya ito, ilagay na natin yung dx. So, dx equals du over 3x squared. So, ito na ngayon yun. Ang gagawin natin, siyempre, maghahanap tayo ng possible cancellation. So, na-cancel natin tong x squared. So, ang natira, 5 over 3, u raised to 4, saka du. So, kumbaga, pagka nakakita tayo ng ganito, yung kinakailangan nating i-let u, pag dinerive natin sa, makakancel mo yung nasa kabilang variable. Kagaya nito, pag dinerive natin yung x cube, magiging x squared, kaya nag-cancel sa doon. Kasi ang kinakailangan mo lang is isang variable lang. Hindi ka pwede magkatira dito na x. Kunyari x cube to, may x ka ditong natira. So hindi na pwede yan. Kinakailangan lahat yan, matatransform mo sa lahat sa variable na nilet mo. So ngayon, u raised to 4, sa labas natin yung 5 third, u raised to 4 magiging u5 times 1/5. So cancel na yung 5. 1/3 u raised to 5 plus c. So yung u natin, siyempre dapat ipalit natin sa x. x. So kagaya ng sinabi ko kanina, sa derivative, na ang ginagawa natin, kina-calculator lang natin, pwede rin naman natin i-calculate ito. Either ang gagawin mong pag-calculate, kasi may integral naman na calculator dun sa calculate. So pwede natin integrate, tapos hanap tayo ng value ng, kasi sa calculate is palaging definite integral. Hindi siya nagbibigay ng sagot na may variable sa plus c. Nagbibigay siya ng eksaktong sagot. So pwede kang maglagay ng upper limit, lower limit, pwede mo nilagay dito. Pero ang mas madali, dahil ang integral calculus ay kabaliktaran lang ng differential calculus, so pag ito ay dinerive mo, magiging ganito. So pwede natin ang tanong, kunyari ito ang tanong, maraming choices na kagaya nito, kakaiba lang ng itsura. So ang gagawin natin is i-derive natin to. So i-neglect na natin tong c kasi pag dinerive naman yung c, 0. So i-neglect natin yung c, so i-derive natin to. So lahat ng nasa choices, i-derive mo. Kasi siyempre ito yung choices eh. So pwedeng possible letter B mo na choice mo is 1/2 cosine x squared plus 1. So i-derive mo din yun. Mag-a-assume ka ulit ng value ng x. Lahat yan i-derive mo, assume ka ng value ng x. Then sa huli, is ito. Wala ka nang i-integrate. Kundi ang lalagay mo na lang dito is yung in-assume mong value ng x. So i-neglect mo na tong dx saka integral sign. Kung gagawin mo yung calculator techniques na derivative. Okay? Naintindihan yan? No, hindi. I-elaborate natin yan sa susunod. Pero ngayon, ang i-ano natin is paano mag-derive ng manual. So, x times cosine x squared plus 1. So, maghahanap tayo, mag-assume tayo ng, maglilit tayo ng u. So, either buo na cosine, or itong x, or itong nasa loob. So, siyempre, mas madali kung yung nasa loob lang, u equals x squared plus 1. So, para ang nilagay mo na dito, cosine u. Ngayon,
Ang derivative ng x squared plus 1 is 2x. U equals x squared plus 1. So du equals 2x dx. So dx equals du over 2x, kaya magka-cancel yung x. Tapos, syempre, over 2x yun, kaya nakakapag-stay yung 1 half. So, nag-cancel yung x dahil dito sa du. Ngayon, itong cosine times u, ito. Yan. So, natira na lang is 1 of cosine u. So, sa formulas natin, ang integral ng cosine is positive sine. Kaya may natira ka ng sine u. So, integral ng cosine u is sine u. Nag-stay yung 1 half plus c. So, babalik na lang natin ulit sa ating original variables na x. May tanong po ba? So, wala naman tanong. So, yan. Ang nagiging problema lang naman natin sa integral calculus kasi halo-halo yun. Sabog-sabog masyado. Hindi natin alam kung ano ba yung way na dapat natin ilagay. Kung paano ba natin siya ititreat, kung ano ba yung isa-substitute natin. So, para sa akin, pagka nag-integrate ka, mas maiintindihan mo yun pag marami kang na-integrate kasi mas masasanay ka kung paano ma-integrate. Pero meron tayong iba't ibang technique. So, iba-ibang step-by-step method. So, unang gagawin natin, kailangan matry muna natin yung substitution method. So, syempre, kasi bakit substitution method yung una natin natatry? Kasi substitution yung pinakamadali compared dun sa ibang integration method. So, sometimes the difficult-looking integrals can be conquered with this simple technique. Try to find some function ng u. So, hanap lang tayo, substitute lang tayo ng u. So, either sa dalawa. So, in the integrand whose differential, so magiging du natin ay will also occur apart from a constant factor. So, pag naghanap tayo ng u, kailangan makakapag-cancel ka ng du, mawawala lahat yon. So, this is a ratio of polynomial and it can be done using the substitution. Itong denominator, 9x raised to 4 minus 2x plus 45. So, pag dinerive natin yung 9x raised to 4 minus 2x plus 45, magiging 9 times 4 is 36, x cubed minus 2 dx. So, dahil ito, pinakita natin tu, sakto na siya doon. So, di na natin kailangan pa mag-isip ng kahit na anong integration method na masyado lang tayong malilito. Diretso na tayo agad
sa substitution. Pagka nagawa na natin yung substitution, tumama na siya doon, so integrate na kaagad. So other example, cosine x sin raised to 5. Pag nag-u tayo ng sin x, automatic kasi yung du natin is itong cosine x. So pag nag-u tayo nito, sin x magiging u raised to 5. Tapos, yung du natin, automatic na magiging cosine x. So yan. So ito pang example. So nakakalito siya nung pagtitignan mo ito. Pero pagka naisip mo na pag tamang pag-let lang, 9 minus x squared, na negative 2x, sakto naman na x, isang variable lang. So pagka in-integrate mo ito, makakapag-cancel ka lang. So next, na step natin gagawin kung di natin na integrate gamit yung u substitution, simplify din natin. So pag sinimplify kasi natin or kahit apply tayo ng mga arithmetic, ng mga factoring, so makaka-come up tayo na mas madaling itsura. So this can be done by factoring, completing the square, or using trigo identity. Sometimes the use of algebraic manipulation or trigonometric identity will simplify the integrand and make the method of integration obvious. So example, square root ng x times 1 plus square root ng x. Pag ito in-integrate natin, maglagay tayo ng u plus 1, u equals 1 plus square root ng x, mas nakakalito pa yon. Mas may hirapan pa compared kung isi-simplify natin. I-distribute lang naman natin yung square root of x. So x square root of x times 1 is square root of x. Square root of x times x is x. So pangalawa, ito, kesa naman mag-u substitution tayo, pwede naman siyang ma-factor out. Ma-factor out na natin. So, syempre, una, try muna natin yung u substitution. Kung hindi, possible, pwede naman tayo mag-factoring. Pwede tayo mag-completing the square. So, yun yung step 2 na gagawin natin. Simplify. So, pagka hindi na gumana yung unang dalawa, so, pangatlo, classify natin yung ating integrand according to its form. So, meron tayong iba't ibang form. Siyempre, trigonometric, rational function, product of two functions, saka radical. So, ano-ano ba ang itsura nun? So, siyempre sa trigonometric function, pag may mga trigo, so, cosine, sine, ganon. So, pagka nakita tayo cosine raised to m, sine raised to n, ito, so, meron niyang cases. So, either of sine and cosine have odd power. So, save 1, use cosine squared x plus 1, or sine squared x plus 1. Na typo ako dun. Naintindihan?
So, yan. Wala pala akong nagawang example ng trigonometric. So, balikan na lang natin yan. So, ito, consider natin yung form. So, meron tayong iba't ibang form, di ba? Kagaya na sinabi ko kanina. So, pag nakakita tayo ng form na a squared minus x squared, ito. So, kunyari may integral ka dyan na a squared minus a squared, u squared minus a squared plus u squared. So, nakita ka ng form na ganyan, possible pwede tayong gumamit ng trigonometric substitution. Kita ba? Yeah. So, pwede tayong gumamit ng trigonometric substitution. So, ang i-consider natin sa trigonometric substitution na isa ay tatlong ito. So, pag nakakita tayo ng a squared minus x squared, so nauna yung constant bago yung variable. Gamitin natin ang x equals yun lang. Okay pa po ba kayo? Nalobat yung laptop ko. So, sino may tanong? May tanong po ba kayo? Sir, yung schedule po, gato na po everyday? Yun nga yung tatanungin ko sana sa inyo eh. Kung okay lang ba sa inyo na Tuesday tayo ulit ng umaga? Yung 8 to 11? Yes, sir, medyo mas late ng konti. Hapon na lang? Mas okay sa akin, sir, pag hapon. Hindi ko alam sa iba. O sige, sa akin okay na lang. TTHF pa din pero 2 to 5 na lahat. Sige po, sir, okay sa akin yun. Yung iba, may ano ba? Sige, hapon. So, continue natin yung discussion natin. So di kayo. Pero dapat next time, practicein nyo na maging maaga kasi ang board exam umaga sa kahapon. So, kunyari, ang nafe-feel nyo palagi sabog kayo tuwing umaga, siyempre dapat pagka nagbo-board exam na kayo, wag na kayong ganon, nasabog kayo pag umaga. So, next time, pagka practice kayo na, pag nagpa-practice kayo magsagot, dapat practice kayo sa time ng board exam, yung 8 to 12, saka 2 to 5. Pero okay lang naman kasi nagre-review pa. Mas maganda kasi kung nagre-review ka kung saan ka mas sanay. Kasi syempre, yun yung pumapasok yung utak mo eh.
Pero pag nagsasagot ka na, kinakailangan isanayin nyo rin yung sarili nyo, i-adjust yung sarili nyo sa oras ng board exam. Okay? Okay, sir. Ayan, sige. So, PTHF tayo. 2 to 5, continue natin yung discussion natin. Pasensya na, nalobat yung laptop. Okay, maraming salamat. See you next meeting.